Ay, bakit ito? Makatulog eh. Ay, bakit ito? Gusto ko lang ka. Kep! Sa balik. Huwag ka natin malyaw yan. Kasi nga kamarin. Mistake. Beef steak. Mistake yan. Mistake na yan. Gusto ko yan. Sa balik. Baka iso. Isa ko tayo. Teda, balat na. So, Kep! Kaya pakita. Hindi na kitslawan na. Kamda, tuwaray. 50 ko ano na. ano yung dinay siya? May lapit to. Talaga! Hindi, dyan. Mga yung malalim na. Ito yan ang net. Isip ko lang po. Mas mo yan.